Gagamitin natin is vellum board since wala akong watercolor paper. So, sa vellum board is ikakain natin siya into 4 para magkaroon tayo ng 4 na watercolor background. Gamit yung mga old markers, ay magsusulat tayo sa plastic cover or pwede rin yung mga ziplock plastic bag. Pagkatapos nun, mag-spray na tayo ng water sa plastic cover. And press the plastic cover down para lumapat ang kulay. So, papatuyuin muna natin siya and mag-proceed tayo sa next watercolor background. Yung colors na gagamitin natin is blue, green, and yellow. Same procedure lang siya nung kanina. Make sure pala na yung mga colors na gagamitin natin ay magko-complement sa isa't isa. And then, gagawa tayo ng border using black marker. Pwede na tayo magsulat ng mga quotes, Bible verse, or pangalan, or anything na gusto nating isulat. Para mas magandang tingnan yung ating sulat, kakapalan natin yung downstrokes para mas maging firm din siya. Tip lang sa pagsusulat sa watercolor background, kapag yung watercolor background mo is lighter yung color, make sure na yung pagsusulat mo is darker yung color. And vice versa, kapag naman yung watercolor background mo is darker yung color, dapat yung pagsulat mo is lighter yung color. Then, maglalagay tayo ng shadow per letter gamit ang ibang kulay para di magmukhang plain ang ating sinulat. If interested kayo kung saan ko nabili yung mga materials, check out my Shopee haul video, nasa description box yung link.
some white line details sa ating isunulat as a form design gamit ang Jelly Roll White ink.